Di nagyod ikalimod ang sangre fever kay gikan sa managlahing meme, lakip na sa mga paandar ang drive-thru o collectible photo cards. Aneng report? Ang matagabi nga pagtutok sa mga gikahinamang eksena sa Encantadia Chronicles Sangre wala panahuman sa pagtanaw sa telebisyon kay hangtod sa social media puno sa managlahing sangre memes. Mga di papildi nga DIY sangre costumes nila Sangretera o Gera Mitena. Lakip na ang parody sa Bubble Gang nga Angre kung asa bida sila sangre Pakelamara, Adamot, Laitera ug Hindeya. Mabati gayud ang Encantadia fever. Bisan na pipila ka drive-thru, nag-transform nga daw lagusan sa mga sangre. Mismong si Sangretera Bianca Umali ug Nunong Imaw ang nanguna sa pag-abli sa lagusan. Kauban si GMA Network Chief Marketing Officer and Sales and Marketing Group Head Lizelle G. Maralag. Sumala niya ang maong collaboration nga kaniadto tipikal sa mga international shows lang usa ka oportunidad aron ila kipsab sa kultura sa mga Pilipino. Anyway, we're so excited about this. It took months of hard work and effort, blood, sweat, and tears, making sure that each and every detail, even insofar as the photo cards that you will get, really matches the characters that you see right now as far as the Sangres are concerned. Sa Quezon City, nakisadya with the fans si Sangretera. Ang sarap sa puso, kuya. Again, kahit naman po kami, sa totoo lang, hindi naman din po namin inasahan na magiging ganito po kalaki ang maaabot ng Encantadia. Si Sangre Flamara, Faith Da Silva, ug Tukman, played by Kiel Gueco, nakisadya sa mga Encantadic sa usa ka branch sa Taguig. Gawa sa selfie-worthy nga Enca drive-thru nga giablihan sa managlahing lugar, dunay drinks pa nga ka-color sa brilyante sa mga sangre ug collectible nga sangre photo cards. Magko-collect ako. Dati ang pinapangarap ko lang ay makabili ng mga meals na to that comes with these toys. Ngayon nandun na po ako sa mga photo cards na ito. Sa Binyan, Laguna, may bisita sila Sangre Dea Angel Guardian ug si Mantuk, played by Vito Gueco. Sobrang nakakakilig na meron kaming sangre meal. Sila Sangre Adamus Kelvin Miranda ug Sangre Lira Mikey Quintosab nakisadya sa mga Encantadik sa San Fernando, Pampanga. It's a kind of wonderful experience today. So I'm thankful na naimbitahan kami dito para makita na actually yung mga nangyayari at mga dumadaan na tao. Grabe yung pagkasaya nila. Encantadia is giving a feeling. Parang meron siyang effect sa ating lahat na you're part of something bigger than yourself. And I think yun yung magic talaga ng Encantadia na hindi mawawala. At tangi ang mas intense pang mga eksena sa sangre. Muadto na ba si Tera sa Encantadia? Matag alas 8 ka na sa gabi, Lunes hangtod Biyernes, pagkahuman sa 24 oras. Wala pa po tayo sa exciting part. Papunta pa lang tayo. Tatawid pa lang si Tera sa Encantadia. Sobrang dami pang mangyayari. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.